Kamusta kayo? So, ngayon magluluto naman tayo ng isa na namang panghimagas. At ito ay bibingka. Okay. So, meron tayong, yung gagamitin natin is rice flour. Ganyan. Or all-purpose flour. Yung tawag ng recipe. All-purpose flour pwede. Tapos, meron tayong white sugar. 1/2 cup white sugar. Ayan. Ito, pakita ko na sa inyo. Ayan. You wanna say hi? Okay. Wait. Okay, ayan. 1/2 cup white sugar. Meron tayong 1 cup cheese. Meron tayong gata. Ayan, yung gata na paborito ko gamit. Hindi yan sponsored video guys. Paborito ko lang siya talaga. Tapos meron tayong melted butter. Meron tayong 4 pieces eggs, raw eggs. And meron tayong purple sweet potato or ube. Ayan yung gamit ko. Kinuha ko to sa Amazon guys. Ang mahal. Ganyan lang. $15. Pero ito na lang natira. Tapos, ano pa ba? Meron tayong asin. Meron tayong baking powder. At gamit tayong tubig. Tapos, the recipe calls for ano ba tawag yan? Banana leaves in the molder. Iwala tayo. Kaya, mag-renovate na lang tayo. Okay? Ito na lang yung gagamitin natin. Yung muffin tray at saka yung muffin paper cups. Ganyan na lang. So, magiging Ube Bibingka muffin tayo. Okay. So, gagamit lang tayo ng 2 in 1/2. Mga 2 cups ng rice flour. Or ground rice. Ilalagay na natin yung ating ube flour. Let's mix it a little bit. Ayan. Yes, baby. Tapos guys, ilagay na natin yung ating salt. Tapos yung ating baking powder. White sugar. So, yung nangyayari guys, mix all dry ingredients muna. Tapos, lalagay na natin yung ating wet ingredients. Ayan. Ayan, tulad ng ating gata. Ayan, meron tayong kutsara dito. Lightly beaten egg, 4 pieces. Tapos yung ating cheese. So ganyan lang guys, napaka-easy nito once na-gather nyo na lahat ng ingredients. Oh, look at that color. So beautiful. Napaka-easy lang siya guys. Dump and mix and that's it. Yung water pa pala nakalimutan. Ayan. Tapos,
So ito na yung ating Ube Bibingka mix. Siguro gagamit lang tayo ng mga 1/4 cup each. Ganyan. Tingnan natin. Okay, so ito na guys yung ating Ube Bibingka. Ayan, palamigin ko lang siya konti, then I'll just see. Okay, so ito na guys yung ating Ube Bibingka. Medyo na-cool down na siya. And then, what we could do, we are going to brush with butter. Ito